Humingi ng paglilinaw ang Puerto Princesa City Council sa local LIATF at Incident Management Team kahapon sa isinagawang special session sa Puerto Princesa City Hall. Ito ay kaugnay sa ilang bahagi ng Resolution 29 na nag-a-adapt sa IATF Resolution 101 o Unified Travel Protocol na inilabas ng Pamahalaang Nasyonal noong Pebrero 27. Kinuwestyon ni Konsehal Jimbo Maristela ang antigen testing para sa mga biyahero sa ikatlo at ika-pitong araw na pananatili sa Puerto Princesa. Hindi naman daw ito nakasaad sa IATF Resolution 101 sa national level dahil ang tanging hinihiling lamang ay ang negatibong resulta ng RT-PCR test sa loob ng 48 oras mula sa mismong araw ng pagdating sa lungsod. Nagpa-test na ako ng PCR test. Sabi ni Dr. Palangka, mas effective yun, reliable kumpara sa antigen test ba yun? Ngayon, pagdating ng third day, pagdating ko sa ngayon o bukas, susunod na araw, pupunta naman ako sa health center o sa hospital para magpa-antigen test. Walang sinasabi at hindi tayo pinapayagan. Kasi kita mo, ang unang sentence, Dr. Madam Presiding, testing shall not be mandatory for travelers. Pero depensa ng local IATF, nakadepende pa rin umano ito sa local government unit kahit na hindi nakasaad sa national guidelines sa pagre-require ng antigen test. Sagot ko po doon kung bakit ipapatest pa rin kahit nakapasok na dito. Dalawa po. As I said, to balance the new strategy na wala ng quarantine. So we need to ramp up the surveillance. Antigen test on the 3rd and 7th is one way of beefing up the surveillance. Do you think, Attorney, that is not contradictory to this interagency task force order? And second, resolution? secondly, Councilor Maristela, experience has shown with the IMT, we've had 15 instances where travelers presented negative RT-PCR tests. They call the gold standard, but eventually were found to be reactive. Hindi na kasi kailangan sumailalim sa mandatory quarantine ang sinumang biyahero na darating sa lungsod. At kapag nakitaan ito ng sintomas ng COVID-19 ay saka lamang ipapasok sa quarantine facility. Pero nilinaw ng IATF na hindi lamang basta may sintomas ang ika-quarantine. Pasok din sa mga ire-require ng quarantine pagdating sa lungsod ay ang mga biyahero na napag-alamang close contact ng nagpositibo sa COVID-19. Maging ang mga biyahero na hindi nakapasa sa clinical requirements. Of course, if they don't, actually there are 3 instances under this resolution that a person may be quarantined. Number 1, if they have symptoms. Number 2, if they are considered close contact under 8.2. And number 3, if they fail the clinical and exposure assessment under 8.2. Nakasaad din umano sa resolution na ang returning overseas Filipino ay kinakailangan pa rin kompletuhin ang 14 days quarantine. There are other issuances from other agencies of the government, such as the Department of Transportation, the Bureau of Quarantine, OWA, where there are provisions that say returning overseas Filipinos must complete a 14-day quarantine from their first point of entry because of the variant, because of the COVID variant. That's why we place there that ROFs, if they have not completed, they'll be required to complete if that is still the requirement of the national government. Iniimbitahan namang muli ang local IATF at Incident Management Team sa question and hour sa sesyon sa Lunes para mapag-usapan pa ng husto ang resolusyon na ito. Kristel Dorado, Alpha News, Philippines.